Kailan kami guys, almusal. Mami, yung aswang ba pati magkaiba? Oh, bakit? Ano yung aswang? Aswang nangangain ng puso ng batang makulit na katulad mo. La. Yung multo. Mga kaluluwa yun. Soul. Kaluluwa. Soul. Jasper, oh. Ito guys, ang tibay ng aso. Jasper! May sugot kaya siya dito. Oo nga, dahil mong garapata, Jasper. Hindi kinakain niya kaya garapata niya. Kahit saan nakapunta yan. Sa rotonda. Kahit saan nakakarating yung aso na yan. Nakabili na kami guys. Tocino, longganisa, tapos hotdog. Kantayin mo sa'yo, oh. Big boy na yung ko. Binatan. Ready na yung mga gamit ni Inday, oh. Tapos may bagong higaan si Chuboy. Galing kasi siya sa Mawa kagabi. Naglakad-lakad. At ano niya na bukas, guys. Last check-up niya. Baka di na siya pauwiin. Mga anak na siya. Lalabas na si Lucadjo. Pinipad ko nga siya, eh. Lumabas na. Lucky, oh. Grabe. Konti na lang. Ilang araw na lang makakaano ka na. Oras na lang. Sabi ko nga sa kanya kasi pupunta dapat akong Divisoria. Siya na mag-Divisoria. Para pag uwi, diretso na siya dun sa hospital. Pa-admit na agad. Yay! Excited. Uy, nahanap ni Japong yung yung mga tsokolate. Hindi ko pinakain. Asa na? Ayan o. Yung mga pasalubong na chocolate, sabi ni Japong kapon. Wala mo lang tsokolate yung pasalubong siya. Sabi ko, meron, ang dami kaya. Ay, oo nga. Kaya pala. Good morning, Chuboy! Lumabas na siya. Morning! Morning! Nakupunin ako. Lapit na lumabas si Lucas. Babantayan mo siya, kuya, ha? Apo, ay, galing naman yan. Ay, sus! Ay, sus naman yan. Ay! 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 Uy, baboy. Uy, baboy. Grabe ugat ko sa paa, guys, oh. Yan, oh. Yan ang patunay na gala. Maugat, eh. Ha? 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 Ay, kaya si Luchiki. Hindi, tumatawa bata. Tingit ang taba-taba mo. Ha? Ay, di. Sama? Nagat-kagat? Kagat-kagat kita nga siya. Morning! Morning la Ching-Ching girl! Hello! Ano? Hinahanap ka na nila! Pa! Hinahanap ka na nila sa vlog, baby girl! Busy po matulog. Puro tulog man. Kasi, ay, tinan mo, Chin. Tinan mo. Siya din daw. Dito ka na, Bakit? Hinahanap ka nila, baby girl. Saan ka daw nang punta? Ha? Saan ang punta yan? Sa Dreamland. Sa Dreamland. Ay, ang cute na ano niya, dog. Onesie niya. Ay, si Pigpig, oh. Pigpig na kulay pink. Si Pigpig! Kamukha mo na. Ha? Nakakatuwa talaga. Ay, siyot! Ganyan, mama. Hay! Ano? Ano? Sabi mo dali, gusto tawa-tawa siya. Tawa ka daw. Hindi ko ba tatawa? Tawa na! Nagigigil ako sa'yo, ha? Uy, talo siya. Ano? Ano? Ano na? Tara na? Magdidiyo na to. Ay! Amoy, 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 amoy! Ayan na yung amoy, amoy. Amoy, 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 amoy! Ang cute ang nila. Amoy, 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 Pareha amoy. sila ni Lucas. Nang? Pa. Oh, patingin! Pinili mo? Ando na kay Mika yung pink. Yung maliit pa. Ang arty-arty naman niya, may room. May room yan. Siyempre may room yan. Ganda yan eh. Joke lang kaya. Salbay ka rin joke ka dyan. Yung kulay blue dapat pala sa'yo eh.
Tama siya matutingin. Joke lang kaya. Ano, baby? Ano? Mula, tulop mo yun ah. Kain na sa baba. May bacon doon. Tsaka longganisa. Gusto mo? Kain ka na? Kain ka na. Hindi naman lang papatikimin ng Cerelac. Diretso bacon ako. Bacon ka na agad. Ah? Grabe ka, nagigigil ako sa'yo. Sakit sa panga. Grabe! Nagigigil ako. Nagigigil. Buti nga. Sumbong mo yan pag binanggigilan ka na. Sumbong mo yan. Ha? Asan ang liig? Kiss! Wala nang liig yun, no? Asan ang liig? Asan? Wala. Teka. Diyan lang yun. Asa leeg? Sa leg mo, baby. Dalawa. Ala, yun. Tago. Ah? Ano kaya? Bug. Ano? Wala ganda. Opo. Nakipag-usap na yan. Ano po? Buksan niya yan eh. Sapak. Ayan. Ha? Halika na. Ligo time. Ligo. Wala pa naman ang lola. Wala pa naman na. Hi, Lucia. So, si Pinky. Ganta ka kay Pinky. Dili. Si Pinky, hindi mo na pinapansin Si Pinky, hindi mo pinapansin siya pa rin kita. Favorite mo yan. Ayan. Tigil yan, Dura. Ano kanta? Habot? Yan, Dura. Maintindihan. Ay, chiming grabe. Grate. Sa dulo lang eh. Barat. Ay! Naku po. Lucia, tawa na pa kita. Kakagating kita. Maglolo. Magkanoan lang eh. Dulo sa dulo lang eh. One on one lang. Hello? Let's go na, Maggie. Come on. Halika na. Pa-opera na natin yung tiyan mo. Tanggalin na. Ikaw gusto mo. Uy, nakakunyapit na naman itong isang to. Arinola ko. Malinis na yan, guys. Naka-ready lang lagi yan. Wag na, Groot. Wag mo nang i-mate si Maggie. Richard! Selos na naman tong... Mamaya na. Si Maggie na muna. Okay na. Ayan. Wala ka kay mama to, yari ka. Joke lang. Sige. Masapin ko lang kay Maggie. Ano, Maggie? Aray ko. Oo. Bigat mo yung Maggie to. Bigat mo, Maggie. Food trip naman to si Daddy, oh. Yes. Ito kami guys, sa Roteo Jose, punta ako, Visoria, kasi kaping ko yung party. Hindi dinis po. Whatever. Ayan, dala-dala namin yung Cartillo. Cartilia. Pinainit mo pa? Oo. Dali mo, tabutin tayo ng ulam. Nandyan si Lawin. Ay. Pang malakas-lakas ang niya ngayon.
Traffic. Mas mabilis pa rin talaga pag ano, nag-tricycle ka from Doroteo Jose. Kaso, Harley ka, 50 pesos ang bayad. Compare sa jeep, 7 pesos lang. Forever ka naman dito. Sabi ko, ano, 7 pesos lang sa jeep, compare sa, ano, ano ba sa kaya natin? Pedicab or tricycle, 70 or 50 pesos. Mas mabilis. Dito forever eh. Pero, ayun na, mandar na. DVD Victoria. Plastic Queen. Ako yung mga tinda dun. Mga plastic lang talaga. Linis na, no? Wala masyadong ano, sa lansangan, sa kalye. Wait lang, kuya. Tara di. Tara ko. 168 Mall. Ay, sorry. Ito ang entrance nito. Oops! Dito tayo the day. Vlogger, tumabi ka daw, masigasaan ka. Ilo, ito asawa ko eh. Ito, may entrance na. Ay, saan pa tayo? 999, nandun yun, diba? Oo, tama, doon pa tayo. May binibentang papis, guys, so. Wait lang, check ko lang. Kawawa naman. Anong breed natin? Anong breed? Yung Labrador, ito rin Labrador. Ito Labrador. Hindi naman. Magkano? Ay, no. Kailan? Let's go. Dito ako bumibili guys ng ano, mga stuffed toys, oh. Ganda. Yung sila Piggy, sila ano. Ngayon ito gusto ko, oh. Husky, tsaka ano to, bulldog? Kaso, ayaw, bigay kuya 1,000. Oh, hi ka, hi! Samsung? Basahin mo. Ha? Basahin mo yan. Oh. Ano basa? Chinese ka, kuya? Ah, hindi. Japanese tong sulat sa kamay ko. Ako tawad, 500 each. 1K na lang, dalawa. Sige na. Ako promote tindahan mo. Sige na. Lagi ako bili dito, oh. Sige na. Ayaw, ibigay ni kuya. Dito ako bumili. Ano ba yung last time na binili natin? Yung pig, tapos aso yung isa, no? Ito ata yung huli kong bili. Ay, ito. Huli kong bili. Yung maliit lang nito. Bigay na yan, kuya. Sige na. Ayun niya bigay, guys. Ayun niya talagang patawarin. Para buo. 1K lang. Dito lang to guys sa 999 Mall. Third floor? Second floor? Second floor ano? Second floor. 3F7.
Ayun. Kakanta ako. Oo nga eh. Okay, ikaw bigay na sa akin 1,000 dalawa. Di talaga. Sige na nga, plastic mo na. 1,000 na. Ay, di ba kalusot kay kuya eh. O, free isa. Di talaga lulusot eh. Sige, sige. Merienda tayo guys. Jollibee na muna kami. Tawa ko ng tawa kanina kay daddy sa ano. Ano mo ko? Eh kasi naman eh, tumitingin-tingin ka pa ganyan, mga kakainin namin. Doon kami bande. Doon. Tapos sa dulo doon, may poster ng Jollibee. Akala ko Jollibee mismo. Sabi ko, Jollibee na lang tayo. Ako pumasok pa naman doon sa loob. Tinanong ko saan? May tinuro doon. Oo, ano na. Walking around. Oh, Jollibee, a poster. When I get there, it's full of elevators and junk. Ang suwabe pa ng pasok niya. So fly and cool and swaggy. Everything turned out junk. So yun guys, kain tayo. Wala pa yung yung pinukanan namin ng Shin Ramen. Huli nga ata naman. Nag-CR lang daw. So sabi ko, merienda muna kami. Kasi ito. Ayan na guys. 2 boxes ulit ng Samyang fried noodles. O diba? Super helpful nung karetela namin. Balik ako dun sa binilang ko ng stuffed toy. Baka magtampo si Ay hindi, na lang pala. Daddy dito! Dun. Ha? Punta ako dun sa bilihan ng ng mga kumot. Kumot na lang pala bili ko kay kay Chris. Hapon na pala. Paggabi na actually. Alas 6 na ata. Overseas sa moto kapote. Overseas sa moto kapote. Dami o tao. Wow, may dream car. Pick up, diba? Very useful yung likod niya. Soon. Char. Grocery na rin ako guys. Wala nang dun yung namin. Cupboard namin, wala nang laman. Kelbo. Bilisan mo, Kelbo. Kape. Kila Uncle.